Bago mo ituloy ang panonood, siguraduhin mong nag-iisa ka. Pakinggan mo muna ang paligid, ang hangin, ang katahimikan. Dahil minsan, ang tunay na takot ay hindi nagmumula sa nakikita natin. Kapag nakaramdam ka ng biglang lamig, kapag may aninong gumalaw sa gilid ng iyong paningin, o kapag parang may nakatingin kahit wala naman tao, huwag kang lilingon. Dahil may mga kwento na ayaw ng sarili nilang alaala. At isa sa kanila ay ang kwento ni Slendrina. Naaalala mo pa ba si Slendrina? Ang figurang bigla na lang sumusulpot sa dilim. Maputla, tahimik, walang galit, walang sigaw. Isa siyang anyo ng takot na tumatak sa isipan ng milyon-milyong manlalaro. Ngunit sa likod ng kanyang mukha, may tanong na bihirang itanong. Bakit siya ganun? Ako nga pala si Quarentito. Welcome sa aking channel na kung saan ang mga horror games ay hindi lang nilalaro, kundi ikinukwento. Kung gusto mo ng mga ganitong klaseng content, paki-like, share and subscribe. Maraming salamat. Simulan na natin. Ang kwentong inyong maririnig ay pinaghalong mga pahiwatig mula sa laro, mga opisyal na detalye at mga interpretasyong nabuo mula sa mundo ng Slendrina. Hindi lahat ay hayagang kinumpirma, ngunit lahat ay may bakas ng katotohanan. Bago pa man isilang ang takot na si Slendrina, may isang babaeng nagngangalang Angeline. Sa mga larong unti-unting nagbubukas ng kanilang mga lihim, siya ang itinuturing na ina ni Slendrina. Isang babaeng dahan-dahang nilamon ng black magic at mga ritual na hindi dapat ginagalaw. May mga pahiwatig na minsan siyang namuhay bilang isang normal na ina. May anak, may tahanan, at may kinabukasang maaaring naging payapa. Ngunit ang katahimikang iyon ay hindi nagtagal. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung sino ang ama ni Slendrina. May mga teoryang nagduruktong sa pangalang Slender. Ngunit mahalagang tandaan, hindi ito kailanman tahasang kinumpirma. At marahil, hindi mahalaga kung sino siya. Dahil sa kwento ni Slendrina, ang mas mahalaga ay ito. Walang batang humihingi ng ganitong kapalaran. Sa tuktok ng kanyang pagkahumaling, may mga palatandaang nagsasabing gumawa si Angeline ng isang pasyang hindi na maaaring bawiin. Isang kasunduan sa puwersang hindi dapat lapitan. Isang kapangyarihang may kapalit na buhay. Ayon sa mga bakas na iniwan ng mga laro, ang sariling pamilya niya ang naging kabayaran. At doon natapos ang isang buhay na normal. Ngunit hindi matahimik ang kaluluwa ni Slendrina. Sa halip na magpahinga, nagbalik siya bilang isang espiritong hindi naghihiganti, kundi naghahanap. Hindi galit ang kanyang dala, kundi alaala. Isang alaalang walang pumiling pakinggan. Sa bawat laro ni Slendrina, iisa ang ipinaparamdam. Walang babala ang takot.
At may isang batas na hindi kailanman tahasang sinasabi, ngunit agad mong natututunan. Huwag mo siyang titigan. Hindi dahil papatayin ka niya, kundi dahil may mga bagay na mas lalong lumalakas kapag pinibigyan ng pansin. Sa House of Slendrina, mas lumalim ang katahimikan. Sa lumang bahay, unti-unting binubuo ng manlalaro ang mga piraso ng nakaraan. Mga litrato, mga susi, mga alaalang ayaw makalimutan. At sa hulihan ng laro, isang simpleng larawan ang nagbunyag ng katotohanan. Si Slendrina ay minsang taong hindi rin nakaligtas si Angeline sa sarili niyang kasalanan. Sa halip na kapangyarihan, sumpa ang kanyang natamo. Sa Slendrina Asylum, mas naging malinaw ang trahedya. Isang sanggol, mga larawan, at paulit-ulit na pahiwatig na iisa ang ugat ng lahat ng ito. Sa mga sumunod na laro, isinilang ang isa pang katotohanan. May anak si Slendrina, isang nilalang na hindi humiling na isilang, isang batang ipinanganak sa mundo ng sumpa. At dito natin nauunawaan, ang takot ay hindi nagtatapos sa isang henerasyon. Ito'y naipapasa. Kalaunan, lumitaw rin ang koneksyon sa larong Granny. At dito naging malinaw, ang mga kwentong ito ay hindi nagkataon lamang. Isa silang iisang sumpa, iisang mundo ng takot. Sa lahat ng pahiwatig na iniwan ng mga laro, isang bagay ang dahan-dahang lumilinaw. Ang sumpa ni Slendrina ay hindi kwento ng isang multo. Isa itong alaala ng batang walang pagpipilian, ng kasalanang ipinasa mula magulang patungo sa anak. At marahil kaya hindi siya kailanman umaalis ay dahil may mga kwentong ayaw talagang matapos, lalo na kapag may nakikinig. Dahil sa tuwing inaalala natin ang kanyang kwento, sa tuwing inuulit natin ang kanyang pangalan, ang sumpa ay muling nagkakaroon ng anyo. Kaya kung isang gabi ay nakaramdam ka ng biglang lamig o may aninong gumalaw kahit wala namang dapat naroon, huwag mong isiping tapos na ang kwento, dahil ang mga ganitong alamat ay hindi nawawala. Sila'y naghihintay lang na maalala. At dito nagtatapos ang kwento ni Slendrina. O marahil dito pa lang talaga ito nagsisimula.